Good morning. You are so beautiful. Hi, salamat sa thumbs up. Thank you po. Cottage here, and I thought it might be nice to have a little bit of a water backdrop. Hi, salamat sa thumbs up. Thank you guys. Thank you sa 4 million viewers. Salamat po. Coffee. Aray. Thank you sa thumbs up. Salamat. Aray. Thank you sa 3 million.
Adventure 2, version 2. Ligo ka na po, ma'am. Mag-almusal pa. Mamaya. Kakain muna. Kape, kape. Maulan dito sa amin. Ligo pa. Kagigising lang. Ligo ka na po, antay ako. Jujote na ba? Jujote na. Kape muna, almusal muna. Before anything else, kain muna. Sama ako maligo, ma'am, sa'yo. Ligo sa ulan. Yung naka-white sando sana. Wala akong white. Wala akong nun. Ligo ka na po. Mag-ano pa ako yan, warm up. Magwa-warm up pa. Magantay po ako sa pagliligo. Ang kulit na. Dama kulit. Sarap mo kasi tingnan pag naliligo. Ang sexy mo po. Para naman tong ano? Adventure. Para kang ewan. Sarap mo.
Ilan na? Ha? Wala. Okay. Umitang pa. Na. Batang mo pala yan. Kaya na talaga. Iligo na po kayo. Ang kulit eh. May ginagawa sa siksin mo po kasi pag naligo. Bakit mo? Bakit nakita mo ba ako naligo? Hi, Pref. Hi. Oh? Ito din si Pref ko. Sumasabay din. Ako din. Hello po again. Hi, my friend. Hi. Ligo na po kayo. Bakit ba? Bakit ba, Jennifer? Hi, Maria Fan. Maria Fan. Ano gawain ka? Eating. Kumakain po. Just ate. Ligo ka na, sexy. Adventure. Ba't ka, ganyan? Ikaw kaya maligo? Ikaw, maligo ka na rin. Huwag mo na kaintindihin. Kaya ko buhay ko. 8 a.m. na. 8 a.m. na? Yay, oo nga pala. Anong oras na? Late na. Sabay tayo maligo. Bakit di ka ba naliligo na walang kasabay? May pasok ako. Okay. What is your work? Ay, nag-school ka pa? Maripi? Are you still studying? Or eskwela ka pa? Nag-aaral ka pa ba?
Bigo na po kayo, ma'am. Ang kulit eh. Kulit mo. Ano ito? Ano to? Kumain ka na. Kain ka na. Ano kaya ano? Wala kaya ano? Asan ka sa bahay? Opo, nasa bahay po. Sa bahay po, nasa bahay po. Bye-bye na, magsilos school na ako. Bye-bye. Ingat, ingat. Bye-bye. Saan po ba asawa niyo? Ba't may nahanap yung asawa ko? Bakit may asawa ba ako? Single po kayo, ma'am. Hindi. Tapos yung pinakamulong yung tita ay yung babae mo sa kula. Single mom. Bakit? Wala ka bang asawa? Wala. Bakit? Anong problema? Kung wala. Kaya ko Tayo na lang. Walang tayo. Wala. Wala. Akala mo lang meron. Pero wala. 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 Ilang taon ka na ba? Adventure. Baka tita mo na ako eh. Para pa. 32 bata pa, sabi ko sa'yo eh. Bata pa. 50 na ako. 50.
paano si Papa sabi mo magkaon? Luwagan ko na. Diba ba eh? Magkaon mo sabi mo. Malakas pa. Kaya pa. Hindi na. Mahina na, nangihina na. May sukar ka? Ha? Sukar. Lala. Ano sabi? Ano sabi? Kaya, Ha? kaya, Nakaluwag na ako. hanggang, Nakaluwag na. kaya nakalawag din ba ako? Ade? Oh, kao na pa yun. Mainit. Si Turingan. Ay, Dory. Kaya pa hanggang nabuang na. Wait lang. May saan ano? Ay. Gusto niya kamuti. Dito na, mag-jeep na to. Ano sula? Ako din na pala ako.
Busy po tayo. Busy? Vice Presidente. Nagbawas. Ang naisip mo. Natin ko ang udo. Ang kulit. Ligo ka na to. Ang kulit nito. Nakatuyo lang. Kaya na dua. Karen. Dua. Right, bye-bye. Maligo ka na, idol. Sige, maligo na ako. Bye-bye.